Hello guys, good morning, what's up? Welcome to Keep It Dimple Vlog. Ang kapaspas ako ang video kay sa karong buntaga mag kuanta unsa man ta ayaw tagalogin mo te. Tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng video sa Facebook. So, ito na. Andito tayo ngayon sa page namin na Decoy and Dimple Printing Services. So guys, paki-like po ang page namin. Hit like, hit the like button. Sige na. hit the like button guys. Ayan. Ayan, nag-blink na ang heart ng emoji na nakasmile. I-click ninyo ang like ha. O, dara pa dyan, paubos ta. Sige, magtanaw ta sa bus. Moda niyang among Tagalog te. Ito ang aming mga produkto at services na ginagawa namin. Ito ay sa ref magnet yan na friendly, eco-friendly. Pataasan natin. Ayan. Yan ang mga mugs, mga personalized mugs. Ganda diba? Yan, invitation. Custom invitation na star. Yan ay frozen na invitation. Yan pa. Mga t-shirts. Gumagawa kami ng t-shirts. Keychains. Yan ay frozen. Ayan. Invitations. Yan, mga t-shirts. Like yun lang kami guys. At tingnan nyo ang mga personalized items namin dyan. Yan, oh, ganda, oh. Yan. Please hit like and message us kung meron kayong mga inquiries or mga pangutana sa Bisaya pa. Sa Dilita. Ay kanisa, congratulations to all graduates. Karong untang April pero na ay virus. So keep safe guys. Oh, dara love ka ni Lord always. Please hit like button ha guys. Tara magsugod ta. Muna ata ipang download. Gika ni siya sa Facebook na Shrek. O, tanawo na sa nato nga nag-video ba tani. Nag-record na ba na Shrek na ayon sa mani Princess Frog. Na ay sa mga, uy, mga sauna ba nga pambata. O, kana sad. Unsa man siya lady. O, tapas Smurf. O, kana. O, kana pa jud. Sumilinahan ninyo. O, naapay white water horse di ay. O, kana sad. Sarang to. Alice in Wonderland. Patambili na, o. O, Cinderella. Para sa mga babies, mga bata. Snow White. Belle. O, si Mermaid. Naay Tangled. Na-produce Aladdin. Umorder na siya last. Atong suwayan si Tangled. I-click nyo ang link niya para ma-open. Atong suwayan kung ma-play ba. Ma-play ba ni nga wabata na kuhanan itong sample kusgan para makadungog mo nga. Nagbisaya naman ko. Oy! Ito pala guys. I-click natin yung link para makopy natin ito. Click yan. Follow the leader or copy the link. Yun ang gagawin natin. Tingnan muna natin kung magpi-play ba. At hindi scam yung pinindot natin link para naman ma-download natin ang buo. Yan, nagsisimula na siya.
Yes, yes, yes. Andiyan na. Nagsisimula na siya. Ang dabing-dabing, medyo kung ako ano dali guys. Tagalog kasi tayo, hindi tayo naiintindihan ng mga Tagalog natin. Yan. Open. Go to Google guys, Google Chrome mga browsers and paste the link. Ito ang magic guys. In the first portion of the link, you erase it and replace it with mbasic. So mbasic.com na siya. mbasic.facebook kana akong i-highlight. Yan. So, we will wait until mag-play na naman yung video natin kasi yung mga 1 hour to. Depende na rin kung ano yung paspas ba? O hay sa tanin Liminho be? Si Captain Liminho. Ilan sa si Captain Ray. Sa una pa man si Liminho. Captain Liminho, hi baby! Moto siya guys, wala pa jud. Hindi pa rin siya nagsisimula kasi naglo-load pa. Depende na rin kasi data lang ang gamit ko. Pero nagko-connect siya. Hintan lang tayo ng hintay. A few moments later. Sige, mag-tiktok sa ata. Mag-tiktok muna tayo. Oh, sino yan? Oh. Oops. Sama na, ano yan? Tignan nyo guys, ang hina. Hindi naman masyadong mahina. O wala pa rin, di ba? Pero carry na yan. Carry na yan guys. Kasi nakaka-internet pa din ako. Balik tayo sa TikTok. Pabagal talaga siya guys kapag marami ang ino-open mo na apps. So, mas better na kapag naggamit ka ng data, minimal apps lang ay i-open mo. Nawala pa siya ang internet ko. BTS. Sino yan? Sino BTS yan guys? Pasensya na kayo sa Tagalog ko guys ha, kasi I don't really like you. Who is that? Which one do you want? Oops. Mas maganda yung mga TikTok na yan, hindi yung hubo-hubo guys. Hina pala eh. Which one do you want? Mahinay. Up. Ayan. 4, 3, 2, action! Okay. Mabagal ang internet guys. Ang data pala. Ako na lang mag-a-adjust guys. 4, 3, 2, yan. Chill lang, chill. Last na talaga to guys. Okay, natapos na din. Tingnan natin ulit. Yay! Andiyan na siya. So, click the 3 dots sa right side kung naka-atubang ka in front of you ang cellphone. Yan. We will play this so that hindi namin maaksaya ang ating
ating pagda-download. Oh no! Ayan. Nagpa-play na siya. Tangled to guys ha. Movie ng Tangled na-download natin. So pambata to, pwede nyo tong isaksak sa TV. Click the link and download. Alright, you get the gist. She sings to it, she turns young. Creepy. Nag-download na ba yun? Ayan, nagsisimula na siya guys. Yan yun. Yun. Okay, forget to like, share, and subscribe na rin. Ayan guys, o tingnan nyo, nagsusugod na, nag-start na ang pag-download natin. So okay na okay ang data natin. Slide up. Okay, yan si Tangled. Para sa mga babies, sa mga bata. I'll give you a hint. Yan. Nagsisimula na siya. Birth, the king and queen launch a Ooh. flying lantern into the sky. For that one moment, everything was perfect. Ayan, ang thrilling. Yan. Don't forget to like guys ha, share, and subscribe na rin. Please. Gotham broke into the castle. Nakasabog kami sa last part guys. First 5 na makakapag-comment ng first and second words sa itaas, mananalo. Mamimigay kami ng free load sa unang 5 makakasagot ng tamang sagot. Maging mapagmatsyag at mapangahas, tingnan ang sagot na nasa itaas. Comment down ang sagot at magpo-post kami ng mga winners, 5 winners sa Tikoy and Dimple Printing Services page. Pinlay ko talaga lahat guys. Pinlay ko ng mahaba para naman hindi tayo ma-scam. This is legit guys. This is really easy. Yan, nagsisimula na siya. Share. Subscribe na rin guys, and please like our page and our YouTube channel. Yan. Hi baby Lee. Yan. Isasaksak natin ang OTG. Turn it on. And then tingnan natin. Yan. Nag-read na siya. Please share guys, para naman alam ng iba kung paano mag-download sa Facebook ng mga videos. Itong OTG natin. Meron akong videos dito na frozen. Ito. Yan guys, mag-adjust na lang yung ulo nyo ha. Or yung sa phone na lang guys, para hindi naman, or ako na lang mag-a-adjust. Tuturut. Yan guys. Okay na ba yan? Okay, kayo. Naka-frozen and meron din akong, wait, tingnan natin para makita nyo na na-download ko talaga lahat. Ayan, that is Frozen 2 guys. Frozen 2 from Facebook. Facebook videos. How to download Facebook videos. Yan, meron din akong Alvin the Chipmunks. Si Alvin the Chipmunks. Tut. Ayan, in-adjust ko na guys. Ako na lang nag-adjust guys. Yan si Alvin. All you have to do is hit the
bell button and subscribe na rin guys. Mamimili kami ng 5 winners ng 300 load. Yan. Lahat yan nanggaling sa Facebook guys. Nandito na ngayon sa phone ko. Pwede nyo rin isaksak sa TV nyo para mukhang nagsisi na talaga kayo. Yan. Salamat kaayo. Nakuha nyo na ba ang sagot guys? Comment down below, hit like, share, and subscribe. Salamat!